Lahat malalaki-laki yung huli ko. No? Meron? Let's see! Meron daw, meron! Oh, wala. Oh, kadaming lumot, guys. Pero guys, meron na po si Paps na huli. Pakita ko po sa inyo. Oh, gumagalaw-galaw. Oh. Ayan. Gumagalaw-galaw siya. Ayan, oh. Surprise! Ayan guys, yung huli ni Paps. Unang tapon pa lang niya kanina. Huli agad. See? Oh! Ayan. Wow! See that? Oh. Sige, pakita ko sa inyo guys. Ito kung gaano siya kalaki. Ayan, mga half kilo po siya guys. Ang laki talaga. Oh. Ayan. Wow! See? Ito po guys ay white bass. Sige, pakita mo sa kanila. Sumayaw ka nga. Ayan. Ayan. See? Sumasayaw-sayaw. Ang laki-laki. Oh. See guys, kung gaano yung kalaki. Ang bigat, sobra. I think almost 1 kilo to Paps kasi sobrang bigat. Okay? Ayan. Okay, balik na natin sa tubig ito. Sige, bye-bye muna. Kasi balik muna natin guys, dahan-dahan sa tubig para hindi siya mamatay kaagad. Good. Yan. Ang bigat niya, sobra. Hala, sobrang laki. So, oh my God. White bass mo yan? O ano? Silver?
bawal magmukha ditong area? Ah, okay. So, pinaalis sila dito guys dahil bawal daw. Ayun. Oh, di bali na nakakuha naman ng sobrang laki niyan. 2 kilo yan. Oh, di ba? Nakaka-excite ano? Nice. So, ayan. Lipat tayo dito guys. Sobrang laki. That's nice. Saan po kayo galing? Toronto din? Oh. Dito ba? Okay na ba dito? Kasi I think may ceremonial. Yay! Gumanda na rin yung weather. Ayan. Ayan guys, kasi na-set up sila ng tent dyan. What? Okay. Baka malay mo, ito ka na naman makahuli ng isa. Meron? Oh my gosh. Kala ko meron. Yeah, may uli. Oh, look at that! Kanino yan? Sa'yo? Oh! Yan! Pangalawa. Yan. Nice, Pops. Ano na muna yung isda mo? Very good, Pops. Nagkakaano siya, nagka-tangled siya. Ala, lumot lang pala yung lumot. Yeah. Wow. So proud of you, Popsy. Yeah. Pangalawa. Oh. Pag tumalon-talon yan mamaya, oh, talagang naano siya sa bibig. Malaki siya. Good job, Pops. Good job. Muntik na, no? Pangalawa na. That's good. Oh, so happy. It's worth it. He's gonna give it to us. Thank you so much. Okay, Pops, get it. Thank you so much. There you go. Another one. This one? Oh. Small one. Oh. Yeah, this one. Okay. Yeah. Oh, that's the one. I think it's okay. Yeah, it's a good size. Yeah. Oh, my goodness. Yeah. What happened? Kunin mo na yung ano man. What? Yung ano natin, naabot ko rin. Oh. He just swallowed it. All the way. I have to get the